meron naman tayong nasa upper part. Ang gagawin niyo lang, ipo-fold. Hi guys! So sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-assemble ng box ng face mask. Usually guys, kapag bumibili tayo ng isang box ng face mask, hindi pa na-assemble yung kanyang box. So ipapakita ko dito kung paano siya i-assemble. So ganito guys yung itsura ng hindi pa na-assemble na face mask box. Ang pinakauna nating gagawin, since bago pa ang box na to, kailangan nating i-fold muna para lumambot yung 4 sides. Okay? Ayan. Lahat ng sides, guys, kailangan palambutin muna para madali siyang ma-assemble. Ayan. So, ang pinakauna natin ipapasok ay itong nasa taas na part. Ayan. Pangalawa ay yung nasa dalawang gilid. Okay? And after this, meron tayong nasa baba. Kailangan natin siyang ganito. Ayan. So, naayos na natin yung nasa, ganito yung itsura niya sa loob, guys. Meron naman tayong nasa upper part. Ang gagawin niyo lang, ipo-fold yung nasa gilid. Ganito. At ang purpose nito ay pang-lock, guys. So, ganito. Ayan. So, ayan na siya.